Hey guys, this is Nace. Welcome back to my channel. So in today's episode, we'll be doing a product review / makeup tutorial na nabili kong product sa Shopee. Ita-try natin kung effective ba to and magmumukha ba tayo ditong foreigner. Kung achieve ba natin ang foreigner look for today. So without further ado, let's get on the video! So, yung product na tinutukoy ko is itong Freckle Pen from Pudaier. And meron silang dalawang colors nito. Yung dark brown and yung light brown. So, itong color na pinili ko is yung dark brown. Kasi dark yung hair ko and binagay ko lang yung hair color ko sa color ng product na i-apply ko sa face ko. So, this is only 89 pesos for 20 grams. Not bad. And ito yung itsura ng box niya. May freckle dito na design sa dulo. And very minimal lang yung packaging nila. There. So, kapag inopen natin yung product na to, ito yung itsura niya. Hindi ko ma-open. Short ng nails ko. So, wala tayong magagawa. Sisirain ko na yung box. So, ito yung itsura niya. Diba? Ang cute! Parang design lang mismo ng box. See? Diba? Kung ano yung itsura niya sa box, yun din yung product. Ang ganda! Cute! Nagulat lang ako kung ano yung itsura ng box, yun din yung product. Ang galing, ang talino. Kasi di ba minsan may mga product na ang ganda ng box and ang ordinary ng product. And kapag inopen mo, ito siya. Para lang siyang pen. Diba? Ang fine lang ng dot niya, oh. See? Grabe. Nakaka-excite maglagay. So, i-try na natin siya. Meron ako ditong mirror na pagkalaki-laki and hindi ko alam kasi kung saan ko isasabit. So, yayakapin ko na lang siya para apply kong mabuti and tama itong freckle pen natin. So, let's start. Una, dito ako maglalagay sa bridge ng nose ko para to make it more natural. And kasi diba yung sunlight is paganyan sa face natin. Dito siya tumatama. So, dito tayo maglalagay para magmukhang natural. So, let's start. Gusto ko siyang biniblend na ganito para magmukha siyang more natural. Hindi lang siya yung bastang parang tinundok mo lang ng pentel pen. Yung sizes ng freckles mo, depende yung pagkadiin ng pen sa face mo. And pati yung shade, depende din kasi as you go heavier, kapag diniinan mo, mas lalabas yung pigment niya kasi medyo watery siya. Dot lang. And i-spread out na natin agad bago siya mag-completely dry. And nangangawit na ako. So, ayun. Good thing meron na nga yung freckle pen kasi before, yung ginagamit ko, yung bobbin pins na ididip ko dun sa pang-eyebrows ko. And medyo mahirap siya dahil ang kapal-kapal ng bobbin pins nun. I mean, makapal yung bobbin pins na available na meron ako. So, ayan. Medyo maglagay tayo dito, malapit sa mata, para magmukha siyang natural. So, dot lang.
Di ba guys, sandali lang. Nakakatuwa siya. So, as of now, ito na yung itsura ng freckles natin. Diba? Ang ganda. Very fine yung tip niya. And it really draws real natural freckles. Good thing dito is waterproof siya. And mask proof. And para mas magmukhang natural, lalagyan din natin dito. Spread, spread, spread. I want more freckles. Grabe, nag-e-enjoy ako. Para lang ako nagdo-drawing. So, ang cons ko naman dito is, sana meron pa silang ibang size, 2 sizes and 2 colors. Para sa thick, and meron sana sila yung thinner pa, para hindi mo na kailangan mag-control kung gaano kalaki yung mailalagay mo. Para mas madali lalo yung life. You know what I mean? Alam mo naman tayo, gusto natin mas madali. Gusto natin yung mabilis. Yeah, kasi ganoon na yung generation ngayon eh. Mas maikli na yung patience kasi ngayon ng mga tao. Gaya sa panonood, nag-i-skip, ganon. So, para pang naarawan lang and sun-kissed look, maglalagay tayo ng bronzer dito sa freckles natin. And pati din dito. Dahil naglagay din tayo ng freckles dyan. And because I feel extra today, I want darker freckles. So mag-add lang tayo ng konti and dark.
ipapakita ko sa inyo na waterproof siya. Tara, samahan nyo ako. Pupunta tayong washroom and i-try natin kung talagang waterproof siya. So, dadagdagan lang natin yung freckles dito sa arms ko. So, para makita nyo. Let's go! So, ito, nasa sink na tayo and ang ganda naman ng freckles mo. Power Ranger! So, ito try na natin. Dito na ako sa sink and titignan natin kung waterproof talaga. Diba? Pag nirab natin ng madiin. Ay, shit! Ayun, natatanggal naman. Kinabahan naman ako. Kala ko hindi na matatanggal. Tingnan nyo naman, namumula na. So yes, waterproof yung Freckle Pen ng Pudaier. So, ayun guys. Nakita nyo naman, waterproof yung Freckle Pen ng Pudaier. And kung makikita nyo dito is, namumula talaga yung arms, yung wrist ko. Enough naman na to na proof, na mask proof din siya. So, ayan na yung finished product natin. And guys, if you're asking me kung i-recommend ko siya, yes, totally i-recommend ko siya. Kasi tingnan nyo naman. Ang ganda niya, hindi siya yung sobrang watery na parang nagdi-drip na sa face mo. And easy to use lang siya. Parang siyang pentel pen. Ganun lang kasimple. So, ayan. So guys, if you like seeing more of this kind of video, don't forget to like and subscribe to my channel. Give this video a thumbs up and comment down below sa product na gusto nyong i-review ko sa susunod na video ko. So, thank you guys for watching. Bye-bye!